Ako, giyangat ang mga ganyan. Wala kang ganyan yung magliyog sa bahay. Lagay sa paghahat, pinalay. Kuha? Mas masarap is puro ulo. Puro? Ano? Ito ka nakita ng gunang ganyan kay Kuhaan. Pag matilig ka naging hit ka. Isa nga may among gipakubot sa kwartas. Amo ang LP. Kay depression ko. 1-2 paghalin. Hindi ka may LP. Ang tawid na, kuhaan ko ba? Livelihood program. Ay mga bato na ni Gibang ni. Ikaw naman. Kuhaan na na kaya di man ko kapuko. Sakit na rin. Tuhod, rin tiil. Magbaro na yung lingkod. Pagkuhin mong kadang trapo ba? Ay, no, huwag na pulitan ng madami. Bila, kurikum. Basa, ano, katulaging basa. Pangama ko, naba mo yung tubig niya rin. Siguro yung undag tubig. Yang, trapo. Lang yung tanang na ipatan mong subusubuhon ba? Sakit ba dyan yung din eh? Lagi, amay ng mga ako. Bila pa. Eskwila. Ay, hila. Naalabaw po ito sa libi. Sakit ng hubang kami sa ito. Ay, ay. Palabas. Ayun, ito balik natin.
tiwas ka. Uwa pa din naman. May mga batak yung ganyan eh. Ha? Pauwawon ba din natin mga tiguang na mata? Pauwawon ng mga... Si Siti pa nag-upi out ma? Oo, puno. Ano ba nang naawahi man ang inyo? Sila, magpiyawot. Anong ingon man kag sila? Wala di kay labot. Itantang na din ko nga naman ko rin. Amo na giingon di ay nga nay tangtangonon. Di sa'yo ditangtangan. Ikaw ra? Na may... Agi ko na ni si Soleng, si Carias, dahil na pa man sila. Si Soleng, si Carias, si Cynthia ko noon, na mo na yung kabubot kay... Alam mo, sukuha si Cynthia. Nade SS. Siya. Mau ganit niya sa kasukan. Ngano ko nung tumutumuhan mo kung sa gusto na nga nasa isis. Bisa mo pinagtulog-tulog. Na, ang si Vicente, natinga nga, na anay, di ko dito sa Ilagan, na mao ng mga tawanan. At ako, malero yapin. Iwi agad. Dani ko kung Vicente nga, disana ni mong mga nga diyan nung imong mandi. What? Ito ko nung opisina. Ang ingon lagi ba? Ibagin ko nung mga inagkuhan. Ito ba nang nagpabago din ng rami dito? Mag-unsa, ato, sample ka, private eh. Maingan na ay maestra na ay abroad. Mag-unsa man ang maestra o abroad? Nga puro loon man ang maestra. Diyan ang abroad. Pamilyar Forever mo. day na. Adi man. Pamilyar. Pamilyar. Kaya nagtulog ka ng isisa.